morning. Good morning. Morning, sir. Good morning. Ayos lang. Ay, buta na sa kaya. Wait, saan ba tayo sa kaibigan? Basta magkagay siya siya, ano? Wala Michael. So magkatabi kayo. Ay hindi naman magkatabi at least. Pag mabigat na yung bag, bigay mo sa kanya. Kasi nagaganak ka siya eh. Oo nga, lugi yan na. Nandito po tayo sa trail ng Yamnuska. Medyo pumayelo. Konti. Ayan po, 15 po kaming katao. Almost there! Ay ngayon, nagkaroon side. Hi guys, yan ang akate namin. Andito sa akin. Mag-rock climbing tayo sir ah. May ilaw po ba, sir? Oh, umilaw. Kabito ng tip. Sir, hintay tayo. May ang sikip. Miyaw kasi. Wawa yung bag. Ganun na yung muscles mo. Magpupush, di ba? Yung muscle mo, no? Kaya magatan mo na alam muscle. Lupit, sir. Saan nyo ito pinala, sir? Ganda ng camera mo ah. Amazon. Oh, ayos ah. Sir, kani may vodka dito. Ito, lupot yan si sir. Nag-cramp konti si... Ah, nag-cramps ka, sir? Birthday boy! Sheesh! Bang kasi lang pag mataas. Ito ako sa taas. The best reward. Ito. Ano yan? Parang may gusto magpapingat. Dan ha? Ingat! Dan! Hanggang dyan lang. Okay, sir. I love you! Bakit ko dun sa Leonard? Bakit masyadong paahon? Akala ko chill climb lang. Damn. Hanggang saan, sir? Matibay sa sir. Matibay yan? Sobra kasi. Dito. Dapat dito yung isang mo. Kamay. Oh, gitna itong dalawa. Hindi. Oo, gitna ako. Yan. Dapat both hands mo dito. Sige po. Dan, ganyan. Dahil idadrag mo lang siya eh. Oo, ganun po. Ganyan, okay. Pose! 1, 2, 3.
ano na lang. Let's go, let's go. Okay na, Sir Mark? Si Rider, smile naman dyan. Smile. Makuha lang yun sa smile mark. Maganda naman. May picture ka ba si Rider? Sir Mark. Naka-smile sa picture. Ah, sa picture. Yun pa rin yung ano eh. Oh. Balik natin sa bagsak. Ay sir, magdadrive pa po pala kayo ng ano, ng 3 hours pa uwi. God, wag mo munang bigyan ng mga ano. Pagkakain pa yun. Tulog mo muna. Oo. Mamaya mo na paalala eh. Ito muna pa problema. Ikaw talaga dyan. Good job, Sir Alvin. Ayan na. Tanggalin ko na. Dahil na lang yung lakas natin. Ito sa amin. Yung mga nasa amin, magugulat. Bigla kang tutungaw na gano'n. Oh, falls din sir. Sa Tarak sir, naligaw ako dun eh. Dalawa lang kami nakuha. Tarak dun. Bumaba na kami, inabot kami ng dilim. Sakit na sa tuhod eh. Pagod na kaya-kaya. Nice. Congrats.